Okay, and welcome to 30 Tech. Okay, dahil marami nagre-request sa atin ng sample na PC build, so magbibigay tayo ngayon ng sample. Okay, build combos for 15,000 pesos. Okay, so ito guys, again, build combos ito, pero CPU only to ha. So wala itong monitor, wala itong keyboard, wala itong mouse, and integrated graphics yung ating gagamitin. Okay, so yun, so we will be using the AMD A8 9600, the AMD A10 9700, and the AMD Athlon 3000G. Okay, so bakit ito yung napili natin? Well, sa paghahanap ko kasi sa Lazada, okay? Lazada pala ako, guys, tumingin, okay? And online lang po tayo, okay? Hindi ako pumunta ngayon sa physical store kasi alam ko naman na iba yung pricing. Okay, so ako kasi more on online shopping ako, guys, okay? So, ito ay sa Lazada and itong tatlo kasi yung available sa ngayon na nakikita ko. Although, marami pang iba, pero yun nga, good luck finding a decent store na may review na and maganda yung track record, and good luck also finding sa mga stocks. Pero ito, currently available siya ngayon. So, wala pa namang nakalagay doon na magiging out of stock to. So, mukhang may stock pa rin naman yung store natin na tinignan. Okay, so ito yung quick specs comparison ng tatlo, AMD A8 9600, AMD A10 9700, and AMD Athlon 3000G. Okay, so again, itong AMD A8 and AMD A10, guys, are part of the AMD A series. Okay, so mas nauna sila, guys. Okay, nag-start ng production tong mga CPU na to 2016 and 2017. Okay, well, itong 3000G series, ito yung series bago nagsilabasan yung Ryzen 3. Okay, so para makita nyo lang yung timeline nitong mga models na to. But still again, ginagamit pa natin to sa ngayon, and pwede pa rin naman silang gamitin kasi pwede pa rin naman. Okay, kasi kung work from home, set up lang naman, hindi naman super heavy games, demanding games yung i-play ninyo, kayang-kaya na nito. Microsoft Word, Zoom, Webex, kayang-kaya na nito. Simple editing. Okay? So, 4 cores itong AMD A series natin, while 2 cores lang ito si 3000G series. Pero, syempre, mas latest naman tong 3000G kaysa dito sa A series natin. Okay? Yan yung base clock and max boost clock speed ng mga CPUs na yan. Sa default TDP naman, ayan, 65 watts tong parehas, and while 35 watts lang to si 3000G. Okay, so mas mababa yung temperature nito. Again, pero itong 65 watts, 35 watts talagang hindi naman yan super iinit. Stock cooler pwede na, pero yun nga, i-monitor nyo na lang, guys. Okay, parehas yan, lahat yan mga DDR4 na. Okay, so hindi na ako naglagay dito ng DDR3 na mga gumagamit ng CPUs kasi masyado na yon. Wag na. Ayoko na nun. Okay, wag na yon. Wag na. Mag DDR4 na tayo ngayon. So, yan na. For the very least, guys, A8 9600. Pero yung mga models before that, nako, wag na lang. Okay? Pwede pa rin naman, pero wag na. Okay? Radeon R7 series ang ginagamit na tong A series natin, pero Radeon Vega 3 graphics naman sa 3000G. Pero kung mapapansin nyo, kahit R7 yung isa and yung isa Vega 3, huwag kayo magpalito, mas lamang pa rin dito yung Vega 3 graphics kasi hanggang sa ngayon mga Vega series pa rin naman yung ginagamit ng mga integrated graphics natin. Okay, so ito Vega 3, pinakamababa ng Vega series, pero sa ngayon may Vega, may mas mataas pa dyan. Okay, so sa graphics score count, 6 tong dalawa, pero dito sa isa 3, pero mas mataas naman yung graphics frequency ng Athlon 3000G. Kung sa pricing, makikita nyo, 3,100, 3,800, $4,895. Ganun po talaga, guys, kataas yung price ng mga CPU ngayon. Okay? Few years back, hindi yan ganun. Promise, mababa yan. Pero yun nga, dahil in demand, at yung supply and production ay apektado dahil ng chip shortage, so kaya ganyan yung price niyan. Pero kung kailangan nyo talagang bumili ng CPU ngayon, kailangan nyo mag-build ng PC ngayon, well, tsatsagaan nyo talaga itong price na to. So, yan na to, guys. Okay, so ito yung ating sample build for the CPU. Okay, so let's start off with the A8 9600. Ayan, so ito, guys, yung napili kong motherboard, RAM, hard drive, power supply, case, and fans na available sa store na EasyPC. So, hindi po ako empleyado ng EasyPC, hindi po ako stockholder ng EasyPC. I am just a customer. Okay, so customer din ako, katulad ninyo. Well, guys, kung ako marami akong binibilhan, hindi lang EasyPC. I also buy from IT World, Tech 2027, Pinkle Hub, at iba pa, Digiserve, and iba pang mga store sa Lazada. Pero dito kasi, at the time of making this video, dahil sa request ng ating friend, ay kailangan niya ng guide. So, ito, dito kasi sa EasyPC, complete tong set na to. Sa ibang stores kasi, online stores, nahirapan akong magbuo ng combination doon dahil yung iba mga walang stock talaga. So, at least ito, mga acceptable na to sa akin na mga combination. So, ayan. So, for the pricing, ayan yung CPU natin, yung motherboard natin, yung ASRock at 2.6. So, mamaya may magbibigay din ako ng mga other combinations na pwede. Ayan. Sa RAM, I went with Kingston Fury Beast, 8GB muna at 2666 MHz kasi yun yung sasakto din naman dun sa CPU natin, guys. So, at least to sakto na. Huwag ka nang bumili ng 3200 MHz. Huwag ka nang bumili ng 3600 MHz. Ayan, 2666 lang, sakto na yun dun para sa CPU mo and sa motherboard mo. Okay? Doon naman sa hard drive, ayan, combination ako, guys. So, SATA, 120GB na SATA para dun mo i-install yung inyong OS, yun iba pang mga applications, while yung mga games mo, yung mga videos mo, yung mga pictures mo, yung iba pang mga storage mo, dun mo na sa hard disk. Okay, 1TB hard disk, 421, that's already good. And sa power supply, I went with Gigabyte 450 watts. Okay, at 2,000 pesos. Okay, so again, ito kasi, I don't recommend kasi ibang mga brands na hindi sikat. I only go for Gigabyte, for Cooler Master, for EVGA, and other brands. Okay, na nakilala na. Okay, pero yung mga less than 2,000 pesos na ang tataas na ng wattage ay magdalawang isip na kayo. Or better yet, basahin niyo yung mga reviews. Also, sa case, I went with the Inplay Major Mid-Tower Gaming Case 955. Okay, so acrylic na din to, guys. Yung glass na din yung sa gilid niya. So, at makikita mo yung laman ng CPU mo. Diba? Malay mo kasi kung gusto mong makiuso na rin. And parang din may ilaw ko kapag gabi. No? So, yun na. Pero meron naman mga case na available na sarado na yun. Kung ayaw mo makita yung loob, much lesser yun sa 955, guys. And of course, dahil yun yung case na pinili ko, so naglagay na din ako ng RGB na fans. Okay, at least diba may umiilaw-ilaw na doon na makikita ka. Okay, nasa 595 pesos din yun. Tatlong fans na yun na umiilaw. Okay, nasa sa'yo na lang kung dagdagan mo yan. Nasa sa'yo din kung hindi ka mo nabibili ng fans. So at least bawas pa yan. So magiging 14,000 na lang pala to. So again, total nito 14,531 for this combination. Next natin, change ko na lang. So if yung processor mong pipiliin dito sa same build, okay? A10, AMD A10 3.8 yung price noon. So magiging 15,217 yung total price mo. Okay, using the same components, no. Kasi compatible naman sila. Ngayon, kung yung AMD Athlon 3000G Vega, nasa 4.8 yun, yung CPU, magtototal ka ngayon ng 16,295.40. Okay, so nagre-range sa to 14 to 16,000 yung ganong combination. Okay? So, budget na rin. Okay? Ngayon, again, this is only for the pricing, guys. Okay? So, ayun, nakita nyo. Ngayon, ano ba yung mga pwede nating alternative combinations, especially sa motherboard? Okay? Kasi meron tayong nakita na pwede naman talaga, and available siya. Ayun, may nakita din ako sa ibang store na A320. Okay? So, yun nga, kung yung ASRock, kasi yun yung cheapest na nakita ko dito, yung ASRock A320 nasa 2.6 from EasyPC. Gusto mo naman ng ASUS EX-A320. Ayan pala yung ASRock, guys. So, yung ASUS naman A320. Ayan. Maganda-ganda yung specs nito, guys. Promise. Okay? So, ayan. Dyan. Kulay red siya. Kung trip nyo yung kulay red, kung bukas naman yung CPU mo, may konting bling-bling ka dyan. Ayan. Nasa 2988 yan, guys. Okay, maganda yung features niyan, guys. And of course, yung MSI A320 M-Pro-VH. Okay, nasubok na natin din. Okay, maganda din to. Okay? Nasa 2.8 yan sa EasyPC. And, syempre, yung ASUS Prime A320 M-K. Okay? Na nasa 2788 sa EasyPC. So again, mga AM4 sockets to, and this is compatible with your motherboard. With your CPU rather. Okay. Dito naman sa SDD options, yun. Sabi ko nga, kung yung RAM tayo gagamitin mo na 120GB, 1020 yun. Okay? Ngayon, kung mag 240GB ka nun, nasa 17. Kung ayan, and dito naman kung Kingston din yung gusto mo na 120GB, nasa 13. Okay, from RAD101 Tech, nasa 13 'yon. Okay, pero meron pa naman ibang celo diyan, may nasa 12 ganyan. Okay? Pero yun nga, i-combination mo siya. So, it's either 120 or 240GB yung sa OS mo and yung mga apps mo and yung games mo and other files, videos, pictures, yung mga malalaki, ilagay mo muna sa 1TB mong SSD. Okay. So, yun yung mga pwede mong paglaruan at this price point. Again, hindi lang po ito ang binibenta sa Lazada, pero at the making of this video, dahil nagre-request yung iba natin dyan na followers or friends, ay ayan, ginawa ko tong video na to. Okay, sa power supply naman, ang pinili ko ay Gigabyte 450 watts, 450B. Again, it's 2,000 pesos. Okay. So talaga ang nire-recommend ko, guys, ng mga power supply ay yung talagang mga branded. Okay. EVGA, Cooler Master, Corsair, Seasonic, Thermaltake. Yung mga ganun. Okay? And kung may budget ka, syempre mag-ROG ka or ano pa, Corsair or iba pang mga brands. Okay? Pero itong Intelligent Awake and Inplay, well, ito, guys, buy at your own risk. Okay? Tingnan nyo yung mga review sa Lazada and sa Shopee ng mga bumili ng mga power supply na to. Okay, so para sa akin, if pangit ang kuryente sa inyo, paiba-iba ng voltahe, palagi nagbo-brown out, wag na kayo dito. And most especially if wala kayong UPS. Okay, gumamit na kayo, guys, ng UPS. Promise, pag-ipunan nyo na yan. Pag-invest kayo dyan, malaking tulong pa yan sa inyo. In case mag-brown out, if talagang mahilig sa inyo. Okay, so that will help you a lot. Pero kung dito naman sa power supply, especially kung mag-upgrade ka, guys. So, syempre, di ba, mag-upgrade ka mga ilang years. Baka sana okay na yung mga price ng graphics card. So, again, mag-consume yun ng power. Okay, so pwede mo nang abangan, lalo na kung doon naman talaga yung upgrade path ng PC build mo. Okay, so yan for the power supply. AMD A10 and AMD Athlon 3000G na available ngayon sa Lazada. So, ginawa ko na din to dahil weekend sale. Weekend sale, guys. So, baka may magbibuild sa inyo ng PC. Budget PC lang naman ang hanap. So, at 15,000 pesos, ito na po yung pwedeng maging build ninyo. Okay, so again, that's it from 30 Tech. If you like these videos and if you'd like to continue making us do this builds and tutorials, well, please do subscribe. And yun, kung may mga comments kayo, don't worry, just put them down below and we'll answer them. Ayan. Thank you.